Ay, kaya ko naman sa... Oras po natin, it is now 12:29. May claiming that she was seeing and communicating with the Blessed Mother. Your party on stage. Concert King Martin Rivera, Randy Santiago, simula pinanganak ako sa mundong ibabaw, hindi uso. ang proseso at tungo sa job proper. Ang bawat bola ay tinitimbang na maayos with excellence. New Era University, where your ambition meets opportunity. Di na ako sa puso'y pagod na. Napakaaga para pa ako'y nakatapos. High on the hillside, you're not coming back. 100 pesos ang per kilo mula sa dating 40 pesos. Mula sa 60 hanggang 80 pesos. This is Newsline. 103. But hindi talaga ako sanay magsulat sa mga love songs, but